my YouTube channel! So ngayon guys, another day, another content. So ang ating content ngayon, yung aking gagawin ngayon guys is, kasi ganito guys, 2 days akong hindi kumain. O yan, 2 days akong hindi kumain ng lunch and then dinner. So guys, this is my night. Okay, this is my night in my life. This is my night in my life. Ayan, ang ating gagawin ngayon is magmumukbang. So, ipapakita ko na sa inyo guys yung ating kakainin ngayon. So yun guys, meron tayong french fries and hotdog. Yan, in-steam ko lang yun guys. And then, meron tayong boiling egg. And then, ketchup lang yung ating sausawan. Guys, kasi hindi ako kumain. So, ngayon kakain na tayo. This is a mukbang night. So guys, malinis yung kamay ko. So yun, may french fries tayo. French fries. And then, yan, pinakita ko ng itlog. So, let's go. Kakain na tayo.
malamig na. Yung super lamig. Hindi siya maganda kainin. So, hindi na siya pwede ba? Hindi pa siya pwede mabaon bukas. So, kainin na lang natin. Guys, tapos ako kumain, grabe, busog na busog ako. At dahil ko kinain guys, kasi yesterday, umaga, kumain na ako ng umaga, and then afternoon, hindi ako umuwi kasi nga ang init, so hindi ako nag-lunch. Tapos, hindi rin ako nag-dinner kagabi kasi nga pagod na ako, hindi na ako nagluto, tinamad ako. Kaninang umaga din guys, tinapay lang kinain ko, and then, pag lunch na naman kanina, hindi din ako umuwi kasi init nga guys, kaya nag-stay lang ako doon sa area ko. Tapos, this lang ako kumain. This time lang, this night ako kumain. So, ang dami kong kinain. Ang hirap guys, no, yung bigla kang kumain ng madami. Ang bigat ng tiyan mo. But anyway, meron naman akong iniinom. Ayan, lagi ko itong iniinom talaga guys. Ginger with lemon. Ayan, so lagi kong pinapakita sa inyo na ito ang lagi kong iniinom. Pag naubusan naman ako nito is green tea, ayan. So, green tea. Ayan. So, lagi kong inaano yan, guys. So, ang dami kong kinain. Ang hirap din pag bigla yung kinain. Bigla kang kumain na madami kasi masakit yung tiyan mo. So, yun, guys. Gabi na. Siguro mga ano na dito. 11:30, mga ganyan. So, yun. Bago ko ang video na to, of course, una-una, magpapasalamat ako sa lahat ng mga viewers, supporters ko. Thank you. Ayan. Una-una ko yung aking sponsor, Malo Channel, big love shout out sa lahat ng aking mga viewers. Ayan, supporters, members, big love shout out. Sa lagi nag-i-stay na aking live, big love shout out sa yung lahat. Ayan. So, hindi ko na maisa-isa kayo guys, hindi ko na kayo maisa-isa. So, yun, ito yung masasabi ko. Thank you so much guys sa yung lahat. Sa walang sawang pag-support na aking channel. Ayan, maraming salamat sa yung lahat. Ayan, so, thank you. Ayan, and then guys, thank you sa lahat na nagbigay na ng video greetings, birthday message. Ayan, thank you sa inyong lahat. Sa hindi pa, ayan, inaantay ko guys. Ayan, thank you sa lahat guys. Ayan, sa walang sawang pag-support na aking channel. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan, so thank you for watching. Bye guys, good night. Bye!